Ini po ang view. Bali, ang kinamumugta kami ngunyan, Mount Buhawi. Ayan. Aba kung Mount Buhawi, Buhawi Hill lang pala, ano? Buhawi Hill. Oh, yan ang samuyang view. Iba pangaran sa'yo. Yan na nasa kabila, Obek Hill. Malupito niya na idol. Obek Hill. Teman, ang ngaran lakay yan, Binandirahan Hill. Tapos mga hapundaan, nagbugtak ng bandera dyan kang panahon. Kami yan. Oh. Saktong-sakto, ano? Pag sabi ko sa mga hapon, nagbugtak ng